Good evening mga ka-That's Good. Yep. Oh, yeah. Ano yan? Dito tayo sa West Kelowna. Ulit. Mag-office cleaning tayo mga ka-That's Good. Ayan ang linisan natin ngayon. Caldwell Banker. Office. Maliit lang na office yan. Siguro mga 30 minutes lang natin gawin. Pero kontrata rin natin yan. Lagi nating nililinisan yan mga ka-That's Good. Yep. Yan, pasok tayo. Ito yung loob niya. Bihira yata nilang ginagamit tong office na to. Kasi hindi siya masyadong marumi. Malinis eh, konti lang mga basura. Yan. Check ko muna, tignan ko muna kung anong mga gagawin sa ginamit nila tong conference room nila, meeting nila. Yan. Itong lilinisan natin ngayon. Malinis eh, no? Malinis ang lilinisan natin. Una natin gagawin dusting, tapos vacuum, punas, tapos mop. Yan. Ganito, ano lang natin, i-dusting natin lahat. Para, yan, ngayon, lahat yan, pinadusting natin, taas, pati baba, yan, pati yan, mga baseboard, dusting lahat yan. Wala namang masyadong dust dito dahil nakasara naman lagi to, tsaka laging nililinisan. Pero para hindi mamuo. Hindi kasi nagagalaw yan, napubuo yung mga alikabok, kaya pinadusting ko lahat mga ka-That's Good. Hindi ko na pinapaporma yung mga alikabok. Ayan, lahat yan, dusting lahat yan. Ayan. Yung mga basura, tanggalin natin sa mga bin. Ang gagawin natin. Ganito lang maglinis ng office. That's good. Huwag mo lang kalimutang i-dusting para hindi makaporma yung mga likabok. Yan, lahat yan. Dusting lahat yan. Pati likuran ng wala naman dust. Hindi na makita yung dust. Wala. Malinis yun. Malinis pero pinapalinis eh. Kaya linisan natin. Siguro gusto ng mga nag-opisina rito. Talagang sobrang linis. Ayaw nila ng malinis lang. Gusto nila sobrang linis. Yan o yan. Pati printer. Oh. Galing natin. Dahil kaligaw. Oh. Hindi nga ginamit tong printer eh. Malalaman mo to na ginamit pag may mga fingerprints dyan sa screen niya. Wala namang fingerprint siya. Yan. Yari ang mga alikabok sa atin. Walang makaporma. Sabay punasan din natin. Sprayan natin ng pampakinis natin. Tapos punasan natin. Yan, para tanggal yung mga fingerprints. Dahil may mga fingerprints sa table. Kaya, kintab na. Linis. Yan, nalinis na natin. Pati itong malinis na washroom. Napunasan na rin natin. At vacuum na tayo. Tapos mag-mop. Bilis na lang to. 5 minutes, 10 minutes. Tapos na. Yan, i-map na lang natin mga ka-That's Good. Tapos na. Dali na lang to. Hindi naman marumi.
Yan, tapos na mga kadaskit. So ang gagawin ko na lang ngayon, ipipicturan ko, tapos isend ko dun sa administration para alam nila na may ginawa sa office nila. Kailangan kasi picturan. Ayan, picturan ko na. Ayun, tapos mga kadaskit. Pero meron pa tayong dalawa pa ang lilinisan natin ngayong gabi. Ganyan pag linggo, sunod-sunod tong tatlo na to, pero magkakatabi. Doon tayo, lipat tayo. Lilinisan ko yung buong building na yan hanggang doon. Pero ang lilinisan lang dyan yung mga common areas lang, mga kadatskit. Tapos may lilinisan tayong isang office dyan sa building. Yan ang mga magagandang linis, kasi kung halimbawa nakuha mo na tong kontrata na itong building, kagaya ko, nakuha ko ang kontrata ng linis niyan. Kaya yung mga office na yan, ooperan ko rin ng ng cleaning kung gusto nila. Ngayon may nakuha tayong isa, kaya lilinisan din natin yung isa mamaya. Dito lang tayo. Yan. Kailangan mabilis to dahil pinapatay yung ilaw. Alas 8. So ito yung lilinisan natin. Tingnan ko muna lahat. Ito kasama to, hagdan. Yung lobby kanina, kasama yung sa lilinisan. Tapos dito tayo sa per-exit naman. Ito lang naman ang lilinisan. Kasi yan, i-vacuum yan. Dusting vacuum. Hanggang dun. Tapos itong washroom. Panlalaki, pambabae. Tapos pagkatapos yan, meron tayong office na lilinisan. Ito. Yung office na yan. Mamaya yan. So pagka andito ako, inuuna kong linisan yung baba. Diba? Yan sa hagdan. Inuuna kong binabacuum, saka pinupunasan na. Nung unang araw ng hawak ko rito sa unit na to, grabe ang dumi. Pinalinis ko na ng mabuti, tapos minemaintain ko na. Yung halaman na yan, hindi mo makita yung green niya noon. Sobrang dumi. Natapos na nating linisan to. Binacuum natin, wala doon. Hanggang doon sa dulo. Tapos na-vacuum natin na, tsaka na-mop na rin tong washroom ng lalaki. Lahat yan, nilinis natin yan. Pinatay nila yung ilaw. Tapos nagpalit tayo ng mga garbage bag. Dito naman sa mga babae, ganun din, nalinis na rin natin yan. At yan, nalinis natin ilang cubicle. 4. Map na rin natin. Pati elevator. Check ko yung elevator kung maganda. Ito yung fire exit, nalinis na rin natin. Pababa. Vacuum mop. Dati, nung una ko nilinisan to, itong kulay itim yan dati. No? Ang dumi niya. No? Ngayon, lumabas na yung stainless niya. Ito. Ayun, okay. Linis na. So, tapos na tong common area ng building. Dito tayo sa isang office. Itong office na to. Linisan din natin tong office na to. Lahat yan dyan. Dusting natin, tapos punas, mop, vacuum, ganun. Ayan, tapos na. Tapos na nating nalinis, pinicturan na natin. Ganun lang. Siguro lang mga rin tayo rito. 1.5 oras. Tapos kalahating oras doon sa isa. 2 oras tayo ngayong gabi. Pero ito kasi, hindi per hour tong mga linis na to. Kontrata ito. So meron ng bayad sa isang buwan. Bahala ka na kung ilang oras mo gawin. Basta ang importante, malinis. Ganyan mga kadats good. Ang gagawin naman natin ngayon, dahil medyo maaga pa, alas 10 pa lang ng gabi, pwede pa akong bumiyahe sa DoorDash ng 2 oras. Medyo umulan kanina mga kadats, basa yung kalsada. Yung dilinisan natin ngayon,
every Wednesday tsaka Sunday yung mga yun, mga ka-That's Good. So yan lagi ang mga evening job natin. Bukas ulit meron tayong linis ulit mula umaga hanggang gabi ulit yan. Monday, Wednesday, Friday, Tuesday. Yan, busy tayo yan mga ka-That's Good. Schedule natin mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng gabi. Yan ang trabaho natin dito. Wala naman tayong ibang gagawin dito sa Kelowna mga ka-That's Good kundi magtrabaho. Yan. Trabaho sa business natin. Basta yun, pero aliwalas yung paligid. Hindi siya bagay gabi na. Pagka-araw, itong papasok sa tulay na to, sobrang traffic na yan. Grabe ang traffic mga ka-That's Good. Ayan, bukas ulit mga ka-That's Good. Ganito ang downtown pag alas 12 ng gabi. Wala nang katao-tao. Hindi na busy ang DoorDash pag alas 12 mga ka-That's Good. Kaya uwi na tayo. Alas 12 na. Pero pag sa araw, daming tao rito. Lalo dyan, no, sa sale, daming tao dyan. Pagkating gabi, ganito, walang katao-tao.